Ikot lang, ikakabit ko to sa number 5 na commutator ng coil B. Ikot, tapos dyan natin ilalagay number 5 coil B. Tapos ipapatong lang din natin double wire, coil B pa rin, doon pa rin, 22 turns. Kakabit natin to sa number 6 ng commutator bar ng coil B. Iikot lang natin. Ikot, bay kakabit natin number 6 tapos babalatan. Ito kinabit ko na sa number 6 ng coil B. Gagamitin naman natin yung coil A, tapos ilalako naman yung coil B. Coil A tayo, tapos magbibilang ng 6 na slot. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah, single coil. 22 turns.
Ito ay kakabit ko na siya sa number 7 ng coil A. Commutator number 7. Tapos babalatan. Lahat yan binabalatan lang. Number 7. Tapos coil A pa rin. Ipapatong lang natin. 22 turns. So, iikot ko lang. Kakabit natin sa number 8 ng coil A, commutator bar number 8. Tapos kukunin naman natin yung coil B. Ilalako naman yung coil A. Coil B naman yung gagamitin natin. Ito, magbibilang ng 6 na slot. Ayan, 6 na slot. Single coil, 22 turns. Iikot lang natin. Tapos ikakabit natin sa number 7.
ng coil B, commutator bar number 7. So, kabit ko na sa number 7. Ito pa rin, papatong pa rin natin. Double coil, 22 turns. Coil B pa rin. Iikot lang natin, kakabit natin sa number 8 commutator bar ng coil B. Kakabit ko sa number 8 ng coil B. Kukunin ko naman yung coil A, ilalak ko naman yung coil B, tapos coil A naman yung gagamitin natin. Magbibilang ng 6 na slot, 1, 2, 3, 4, 5, 6.